mga baka nasa Welcome to the team, say MLV tayo. Baklagulia vlog. So dito Papan Highway. House project design kami ang sagot. Bawat sulok, bawat detalye dapat maayos bangon it. Interior design, ceiling na forma. Modular cabinets ang ganda, walang kapantay na forma. siyempre limitado lang Sa bawat proyekto, wala kaming division. Team MLV, we're here to rise. Building dreams with our i-actual yung drawing na Sa bawat tahanan, nilalagay yung puso. dahil ano ata crack bugal yun may stuck ka. dapat marunong ka rin magawa ng modular. Sa bahay na ito, po mga tayo. detalye Tingnan natin Pinagpupusige, kung wall, ceilings, designs kung Lahat sasakyan natin pinapatas Malinis ang likha, bawat pag gamit ay dumating yung classy pyesa natin, Magaan sa tapos mata, di pwedeng maging trashy Tara na, hintayin mo ang Ay transformation na, yakini ko na yun. Inspiration, MLV ang tropa sa puso't LV, ang dapat abangan Vlog ng buhay, tower of inspiration Maklagunilya, hindi nagkukulang Project after project, abot kamay ang Good morning. Good morning po mga boss. Punta po tayo ng Taguig Street saka San Jacinto. So tingnan natin kung makakadaan po tayo sa Pangasinan. So pagkatapos na kasi ng Baguio. So tara. Parang swimming pool na, ay parang pispan na to palayan. Dito po to sa shortcut papuntang Moncada. Yung mga baka nasa daan na kasi wala na silang mapupuntahan na bukid, puno-puno ng tubig. Yung mga baka, mga kalabaw. Pa rin dito sa Paniki. Ay Moncada. Banawang, Barangay Banawang. Itong detour na to, dito tayo dinala. Pinadaan tayo rito ng detour. Laki ng laki ng baha. So dito yung Papan Highway, diretso? Ay dito ay?
Ko, saan tayo pinadaan nung ano ah. Alas na siguro to. Ay. Saan tayo pinadaan? Saan tayo pinadaan nung detour na yon? Walang mga karatola. Halos 30 minutes yung sa shortcut nila, diferensya. Bumalik na lang sana ako at duman ako sa kabilang ano, shortcut. Ayan, expressway tayo. Papa. Ha? Yung 1,000 ba? Kaya? Ah, Magkano yung ulit natin? 2,000. Okay. Yan, dito na tayo sa ano, Tangilig Street. Ay, grabe ah. Ano pala rito? Maputik. Wala tayong mapagdadaan ng maganda. Ay, nako, yun, wala na. No choice. Ano, talagang mabasa. Mabasang pa. Gugas na lang. Yan, shoutout kay Ma'am Alma Mones Palad tsaka kay Sir Mark Christopher. So pumasok pa rin tropa kahit ano, may bagyo. Pero sa loob po sila gagawa ngayon. Yan yung mahirap dito pa nagpipintura ka pag umuulan. Siyempre limitado lang yung pagpintura natin pag ganitong umuulan. Hindi pwedeng ano, dire-diretso nababasa.
Ewan ko lang kung nano na po nila dun sa taas na waterproofing na na contact. So meron tayong biniling dyan power tools para sa sanding ng pader. Nilagay ko rito para matesting kung okay. Pag okay naman, ayun, po natin, bili pa tayo ng isa. Okay naman. Ayun. Yung mga kantuhan, mano-mano na. Tapos salita sa mga lumubog. Nasaan na yung mga natapos ito? Ito ba yung natapos? Tapos yan. Yung iba, ayan. Pwede nyo ng yan. Doon, hindi pa tapos. Lumipat ka na. Stress pa po. Ha? Stress pa. Dapat isa-isa lang muna. Isang pader, dapat hindi yung lipat ng lipat. Okay, pag naman mataas, meron naman tayong extension. Pwede natin gamitin yan. Ayan. Pwedeng extension kung mataas. Hindi pwede naman pumasok yan nasa loob. Pasok na natin. Hindi dito. Tayo nandito kasi sa ilalim, inalis ko yung itim niya. Nilipat ko doon. Tayo hindi pumapasok kung adaptor ng kapyo. Oo nga. Pero pag yan gagamitin mo, ilagay mo dito, Ganyan lang. papasok naman siya, di ba? Oo. Hanggang dito lang. Oo, pwede naman pala. Ba't mo pa tinanggal? Para yung bawas sa bigit niya, sabi ni Justin. Sexy wall ng testing na doon. Gamit mo naman ka. Ilagay nyo na lang. Baga, yan, mamaya mawala pa yan. Doon na sa box. Tingin kami dito. Sabi din ako. Pero mas maganda, walang ganyan. Mas magaan kasi. Dahil ito, pag ginagamit nila, medyo tinatamad pa rin nila na ganito nawakan nila. Para mas maganda yung pag mga pumunto. Sige. Yan mo na lang yan. Itabi mo. Basta lang sa box. Itabi mo ng mawala lang. Baka mawala lang kasi. Ayan. So hindi niya ginamit yung extension. Mas comfortable to daw siya pag pag walang extension yung natututukan niya. Pero pwede mong ganito yung extension niyan. So nabibigatan daw sila kaya hindi niya na ginamit. Tapos yung mga kantuhan, mga ganito, manong-mano na lang yan na lilihain, mga kantuhan. Tapos dito nga pala kahapon, punta pala si Bad Dinoli rito para i-actual yung drawing nung gawin yung cutting list ng modular kitchen cabinet natin. So susunod na rin po natin yan, yung modular kitchen cabinet. So sinukat niya na kahapon yung actual na ito kasi nung drawing ko ito wala pang tiles, ngayon may tiles na. So i-actual niya na po yung drawing, tapos gagawa na po siya ng cut list para maumpisan na rin tabasin ito. Lagyan mo rin ng masilya ito, Jara. Masilya mo na rin yan. Okay, so tara na. Ayan, shoutout kay Sir Mark Christopher tsaka kay Ma'am Alma Mones Balad. So andito pa po sila. Ayan, bakasyon po sila rito. So timing, may bagyo. So punta naman tayo sa San Jacinto, sa Barangay Labnay. Let's go. Umuulan na naman mga boss. Umuulan na naman. Dito na tayo sa Barangay Labnay, San Jacinto. So andito pa yung mga tropang kabinet, mga eskwalados. So ration po tayo rito. Nag-start po sila no last week. So ngayon lang po tayo ulit
babalik para i-update yung project dito. So timing yata, kumakain sila. Ayan, shoutout kay Sir Jeff Mejia. Okay. Ayan, break time, break time. Tal. Dr. Lon. Ah, sige. Dapat iti plato. Hindi pinangan ka. Kumusta ang Kal? Kamusta? Ah, sige. Agsubli kami pa yung matitoy. Dahil ano ata, crack. May nag-crack dito mga boss. Ayun o. Nag-crack. Yan. Sige. Repair pa yung matata. Boss, hindi kayo nabaha. Hindi naman po. Tignan mo pare, Wala ako magtarlak marami. Bila, tignan mo rin plato tatakot na Maraming baha daw. Oo, pero doon sa bayan namin, hindi. Yung mga katabing bayan, ayun yung nabaha. Hindi, Yung ano. mga kasama nila Yun, andun, yung mga iba nasa Isabela yung nandito. Nasa Isabela po sila, okay naman sila. Oo, babalik po sila rito pagkatapos ng ano, ikakabit pa kasi nila yung kornisa rito eh. Ay, oo. Okay. Ayun tayo mga boss. Malaki to yan. Kami malang, nasukatan lang ni Pablo. Tawan. Kanay nga may stock up pa di. May stock up man na di. May sakad dami. Kadya man na dyan uncle. Di banger nga site. Bugal yun. May stock up. Ang sarap ng sardinas oh. Kain tayo mga boss. Okay, so update tayo rito mga boss. So ito na pa yung TV console natin. So nakahang po yan. Tapos meron pa po tayong ilalagay rito, yung backboard ng TV. So yung mga materials natin na pangkabinet na ginamit natin dito ay yung marine laminated board na matte white, tsaka yung walnut. So walnut po yan, yung may kulay na yan. Tapos yung matte white lang. So tapos dito ganun din yung ginamit natin dito. So meron pa po dito. Tapos inayos lang po namin yung mga wirings nya. So meron din po rito. Meron din po dito. So dalawa po yan. So meron din dyan. Tapos yung cornisa dadaan po dyan sa taas ng cabinet. So ganun po yung mangyayari dyan. Okay. So lahat ng cabinet natin katulad na ito, may cornisa po yan dun sa taas. So kukubaran din po natin yan. Pati dito sa kabila. Yan. So kaya hindi natin nilagyan ng cornisa na yan nung nagkisami tayo. Kasi ito yung inihintay natin. Pag nilagay na to, saka natin lalagay yung cornisa nya. So yun po. Tapos dito gumamit din po tayo ng aluminum profile para sa pintuan ng cabinet natin dito. Tapos may aluminum profile din po tayo dyan na may LED. So may ilaw po to. Istantin nila pa yung display cabinet. So ganun. Tapos may mga LED rin po yan sa ilalim sa may tukik. Tapos dito sa may hanging cabinet may LED rin po yan na nakalagay. Pati dito may LED rin. Ito Adan. Hindi pa pala nilagay. Hindi pa nilagay lahat. So pero napailaw na natin. Okay. So meron din po yan sa baba. Tapos dito, so ganun din, may cabinet din dito tsaka dito. Ayan, inaayos na ni Master Noy Noy. Natapos po ng ano yan? Punasan? Hindi pa po kayo. Ikot pa yung handle na. Naglalagay ka na ng handle Opo. Okay. Akala ko punas lang yung lagi mong hinawakan eh. Gumagaling na si Master Noy Noy So pupunasan pa po natin yan. So ganun kasi yan, pag tatrabaho ko sa amin dapat matuto ka rin.
Hindi yung puro helper ka na lang. Para sa sunod, ikaw na rin nahawak ng project. Di ba, Noy? Pwede ka na maghawak? Konting pan pa po. Mga ano pa? Konting practice na po. Baka 1 year pa. Yeah. 1 year pa. Dapat baga marunong ka rin maghawak. Pag-aralan mo lahat, no? Opo. Ayan. Talagang magalang si Noy, ah. Ano na yan, matanda na yan, boss. Mga, ano na yan, nasa 56. Parang, ano lang siya, parang bata. Kasi maliit. So, ito yung kusina natin, mga boss. Ilang taon ka na, Noy? 34 po. 34. 34 na siya, mga boss. Okay. So, abangan nyo po yung ano nito, mga video natin dito, mga sa FB po natin, sa YouTube, sa TikTok. So, i-upload ka rin po itong mga to. So, pagkatapos nilang magano dito, maglagay ng cabinet. Baka maabutan pa sila ng mga maglalagay ng kornisa nito. Nasa Isabela po kasi sila eh. So yung mga dating nagtatrabaho rito doon sa Isabela, nilagay ko sila doon. Mga tropang kisame tsaka pintor. Ito naman, mga modular cabinet naman yung mga tropa na nilagay natin dito. So baka maabutan pa nila na yung mga ibang tropa rito. So marami pa tayong gagawin dito kasi may mga nagcrack na pader. So yun po yung ayusin natin pang isa. Bukod doon sa kornisang ilalagay natin dyan sa taas ng mga cabinet, may mga crack katulad na ito. So hindi po natin may iwasan yan. Yan o. May mga crack siya. So doon sa labas meron din. Tapos meron din doon o. So ayusin po natin lahat yan. Okay. Patay na natin to para hindi sayang sa ano, sa ilaw, kuryente. Ayan, at least nakita nyo na naman na yung ano, itsura niya pag may ilaw. Yan. Nasaan ang isa? Doon. Dami niya kasing seats eh. Dami niyang ilaw. Ayun. Daming ilaw mga boss. Baka 20,000 na yung babayaran nila uncle dito pag ano, pinagana lahat. Ay, isa-isa lang. Yan, para may ilaw din sila. Patayin natin iba rito. Yan, okay. Nakikita naman nila. Okay. Okay, so tara na. Shoutout kay Sir Jeff Mejia. Medyo matagal po tayong nakabalik dito mga boss. So ayan, medyo nag-traffic tayo sa modular. So marami kasing tapos yung mga tagagawa natin ng modular. Kaya nung natapos na po yun, pumunta po sila rito. Tinapos natin yung San Ignacio project. So ngayon, uwi na tayo. Ay, tingnan natin kung makapunta pa tayong Tarlac. So let's go, biyahe tayo mga boss. Ayun, umaraw na rin sa wakas mga boss. Ewan ko lang mamaya. So ngayon parang tuloy-tuloy naman na tong araw niya. Biyahe po tayo. Tingnan natin kung makapunta pa tayo ng Tarlac. I-follow up natin yung si Mac Ranger, tsaka tanong natin yung pa PMS na ito sa Isuzu. Let's go. Okay, so dito naman tayo sa Tarlac. Makibalita tayo sa port, pero tumatawag naman sila sa amin, sa akin pala, para i-update yung sasakyan natin dito. Kaya lang iba pa rin pag ano, personal kang pumunta rito para alam nila na seryoso ka na, naghihintay na matapos yung sasakyan mo. So yung warranty po na ito, yung itong sasakyan natin mga boss, ay na-deny. Ngayon in-appeal po nila. In-appeal po nila yung warranty niya kasi nasa 146 pa lang po yung natakbo ng sasakyan natin. 150 yung ano na ito, yung warranty, 150 kilometers. So ayan, wala lang tayo rito mga boss.
So nagbalita tayo. So baha daw dun sa Manila, kaya ayun, medyo mahirapan daw magbiyahe, ibiyahe yung pyesa natin. So sabagay, totoo naman mga boss, kaya ayan, next week siguro baka doon pa dumating yung pyesa natin. Tapos yung warranty natin, so ipinapaloff naman nila, nilalaban po nila yung warranty niya. So ayun, balik ulit tayo sa next week, o kaya hintayin na lang natin yung tawag nila sir dito. So hindi pa natin may uwi si Mac Ranger. So let's go. Okay, so ayan o. So bali every 5,000 pala ito pag pinapa-change oil. Ngayon lumaktaw, so nasa 20,000 na. So malaki na pa yung babayaran natin, nasa 10,000, ay 15,000, 15,396. So sabi na Isuzu. So sige, so pa-schedule na lang natin mga boss. Okay, so nasa Isuzu po tayo. Opa, ganito ako. Sige, tara na. 15,000 magastos talaga pag pag mayroon kang sasakyan. Okay, daan muna tayo rito sa pwesto. Dito na si Buddy Jess. Basura. Oh, balik bayan. Pimuto ka ba't? Pimuto ka ba't? Galing Japan mga boss. Ay, yakiniko na eh. Napayakiniko kan. Galing Japan si Buddy Jess. Ha? Nagtiliw da? Libres nga. Ano tilay? Tokyo mga boss. Ayos. Bawal tayo yakiniko. Mayat na. Mayat na. Ajay. Sa balit imasta na. Kaysa di samjupsal nga ako. Wan. Ako nagtaman na di samjupsal na. Presta. Naglawa di pa kala. So ayan, kwentuhan lang. Tapos sinek yung susunod na kakabitan natin. Okay, let's go.
Okay, dito na tayo. Dito na tayo sa bahay. Walang kumakatok sa gilid ko ah. Dati lagi may kumakatok. Kumakatok. Busy yung bata. Okay. Hi. Hi. Kahapon yung malakas na hangin. Maghapon ba? Akala ko ngayon. Kahapon pala? Kahapon yan, Papa. Ah, ganon. Okay, magbabay na. Pag nag-vlog is the best vlogger, you listen the video now. Kuya. Nasa si Kuya? Who is your favorite vlogger? Vlog! Wow, Kuya. Ano yung sasabihin mo sa vlog? Subscribe to Maclaw Cornelia Vlog and click on the video right now. Bye! Bye!